another that loved me last night. I'd almost forgotten what love was really like. But I'm only human, only a woman. I let another man love me last night.
Ayan, so, dagiti apo ka nung agsala ka nung apo, dagiti agwagwag. Ano ba yung agwagwag? Ay, sa loob ba sila sasayaw? Ano sa lain da ka no? Konforme? Medyo, sige. Sige, karon. Ito yun. Aglagto kayo. Ayan. Iyawak ko pagitubo, tanim ko, ito ko. Sa